kung kina-stress na gajit ko inahimo kundi magtanaw o kahinakon. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Today, ako sa lumublag lang kayo sinawa kung maayo ang dali sa iyong gums. Kahapon natumbas siya na may ganit na sa yung bubuyog ni Ate Amy. Ako nihin ako paghatod ng bubuy sa kwarto ni Mami. Nagpiyong ko, wajib ko yung tanaw. Kaya mura ko kahina ko na to. Nabukon ganit yung uno. May ganit diyas buboy. Kung si Ate Amy, ako wajib ko yung kundi magtanaw o kahinakon. Kahinakon kina-stress na git. Wa ko'y mahimo kundi magkahinakon. Akong gipiyong na ng akong mata pag sunod ni buboy sa mami sa inang kwarto. Gipiyong na lang ko. Gipiyong na lang ko, guys. Anong ako ay sa'yo mo kunin ni Mami yung hapon. Pupunta akong pangayoon Ginoo, maayo na yung tahi sa gums para matungdag na siyang balik. Makatawag na siya istorya sa dag. Di na sige sakit ng gums, guys. Wala to akong pangayo sa Ginoo na punta ka. Ayoko niya ang gums ni Mami para di na siya sige sakit. Wala to. Gahapon-hapon ko na siya, itugnaw siya. Good Diyos! Naghabol-habol ko na siya sa pagtuon, dili habol nga naghabol kay tugnaw. Ang yatos, eh. Sabi na ko, naghabol ng itugnaw. Tagaan lagi ko, kasabot. Ako kasabot. Ano habol-habol mo na ilang ko? Habol-habol ka na nag-after mo na. Habol-habol, Tagalog, di ay. Sabi Tagalog word. Kataanan kay ko, gorgeous. Ano? Kaya ka na laging akong spelling niya ba? Yung English spelling man. Kataanan kaya akong gihatag niya ang spelling. Bangkuan din. Kasabot siya ng word. Mangutan, ako mas lang pangutanon po. Oo, hindi siya kasabot sa ng word. Kinakasabot siya ng word. Dahil yung meaning. Naman na siya pagsabutan ng word. Nasibaw ka o sa spelling akong gihatag niya. Oo, naman. Mga euphemism. Ano? Euphemism. Oh, mga... Ay, ito yung yun. Ako yung gi-college, gorgeous. Dili. Ang. Ay, kapag ingon na, gorgeous, hagiton man ko. Ay, nabadod ko niya siya. Maura natin ka, mauna man ko, ana. Ay, nun. Basta ka ba, uri, review tagay rin yung mag-test ng spelling na yun mo. Lagi niya. Paminaw lagi sa akong kuan, akong spelling niya. Ako siyang gipakuan og mga ambiguous, mga euphemism, mga forbearance. Asa ka na? Usahay di po di ko. Mabot og tulo di ka mo, balik na ko niya. Balik. Balik. Iman ka, gorgeous. Abot og 40 ba? 40, 1 to 40 akong gihatag niya. Heterogeneous, homogeneous. O ka na, adungagan ako. Dungagan ako. Sakto. Heterogeneous, homogeneous. Yeah, gorgeous. Sure, mga naanak po. Gorgeous. Mga science word, ba? Parang kapag siya, muli na siya. Okay, mga metamorphosis no, mga photosynthesis no. Phenomena. Phenomena pa. Mga alumni. Sige. Anak, plural. Sakto, gidungagan mo. Sige, go. Mga anak, mga may pamuno-puno. Bitaw. Yung pa na, mga
mga unsa man na siya nga mga word daghan pa kay na. Ay na rendezvous kay rendezvous. Kuan na. Oh, so, okay ra na. Ayaw, apilo na nako. Apilo na nako. Mga ano ba mga filet. Ano mga silent ba? Filet. Ito yung mga silent ako ng buhaton. Oo, ano ba dito? Mga silent con ba? Dito. Sige. Na open, di ba? Ito silent. Sige, hinumbaman na ako. Ay, na ba? Siya, po na di siya. Kuan na mga tukuha siya. Mga kumagwari, so encounter na siya na yung na hawad. Alam mo, siya ako tutulog natin sa po. Nani mo rin nini. Kaya nung doon na siya. So, poison, idulin siya. Nagdinungo ni mo yung nilunod sa onan. Para masanita na niya. Idulin. Oo, nga di. Pero nag-usip kayo. Masip ba? Nakakaliya. Nakatabang ko siya. Diba? Gorgeous. Hindi siya kalakaw, ha? Nga ka na mga kuan ba? Ang gorgeous, tama no to 40 akong gihatag niya. Oo, niya. Giingnan bitaw ko niya, wa na kay laing mahuna-hunaan no. Giingnan ko ako diri tama ko 80 da. Ako may Because words, ano ba naman yan? Silent. I-research ba rin mo? Silent naman. Ginawa rin mo iPad, di ba? Oo. Butangan mo dito nga ka ng mga silent words with silent letters. Sakto ka na akong pangitaon karon. Listen, mga nakakaba. Mga silent letter na po na siya. Yung kada sa mga economically, mga double-double to accommodate, mga double N. No, silent and double. Bitaw. Silent, mga double letter. Ano mga silent letter? Kada sabi ka na mga dito sa psychology lang daan. Dito sa psychology. Psychology. Pag-intisado. Patay bitaw. All lagi na room. Basic lang sa some of 10 lang sa or some up to ano ba post 10 ang answer, post 11 ang answer. Imo na siya table ana la 5 plus 5. Then Sayon ra na niya gorgeous, dili ko magpahagi to gingana niya. Sayon no na para niyang ingunana. Ako ba? Og sayon para niya habugira lagi ignon I already know ignon. Hindi lang karbe baka mental ba siya rin. Touch ka rin mental. Touch ka rin o ipapil rin. Karon. Ipapil rin yung plutan yan. Anak ni mo flash mo sa iya. Paspas na yung mayo. Blink ka na po. Oy gorgeous katong tungos ang adlaw ako ra gipa-minus. Niya? Hilak. Ang ano man? Siya, ngano lisod man kay imong ihatag nako. Dili ka ba? Dili ka rin. Tagaling lisod to ka. Oy, dili gyud lisod gorgeous, 1 digit ra gyud to. 1 digit ra gyud to. Ambot ngano to nga nihilak siguro unsa ka diha. Siya ngano lisod man kay imong ihatag nako. Kuratan lang ta. Hindi ko siya ka-master sa addition kilala master sa addition before ka buhatag o subtraction kay para di siya maglabad yung uwa sa stress yung mind eh. Maglilituran siya. Kaya nag-master niya. Gorgeous. Ano bang 6 plus 4 equals 10? Gorgeous. Mas maayo man na. Minus, bali ra ba 10 minus 4, answer is 6. Ay, gorgeous. 10 minus 6, answer 4. Ano po? Paminaw ba? Mas maayo man na mapuno iyang huna-huna sa kanang kuan, kanang iyang tunanan kontra bisag unsay musud siyang huna-huna. Bangay po din, no? Oh, aso tunahan na puro laki. Inani. Ay, sa ko na ana ni kay ngano. Lao. Kana Lawa. siya ni. Kana mura man na siya makabother sa imong mind. Da makabother na sa imong mind. Kira ka Tinood man na. Na tinuod oh, Tinood na. Oh. Storyahay gorgeous. Okay ra gid na siya like for kanang tawag na. Ano ba murag makalingalinga ra sa imong eyes. Kakilig-kilig. Pero mana imong istadihan mo gina imong hapagan o important siya. Kay important naman gina siya sa imong kinabuhi. No one can take that away from you. Mo na siya. Ingana na siya. Kay learnings na nimo, knowledge man na siya. No? So kinahanglan focus yung kalian napita. O niya ka nang makasakot cellphone ka just to recreate naman ang imong mind. Mo lagi na. O apoy ginatmay na pero medyo ka mag-mind ayaw hatagi o kanang importansya kay ana dapita ba kay dili useless na magulupin ko yan siya ni commands ka na sa mga tao kaila sa imong di ba? So ang imong yung importansya imong knowledge kay once na nakaana sa imong self nimo so kung mauna ka
Di kasi mo sabi, makamako ka. Dahil ang ubang mga bata, kamauli na sila. Pagayari mo, wala na, nag-default na sila. So, ikaw, pasalamat yun ka, may ano ba na magulog mo, may ana. So, maging ka mo, mag-cooperate ka niya, na, sabot ka ni. Kasabot kami. So, mo na siya, cooperate yun ka na tulog. Nawa, gorgeous! Gorgeous! Bahay ko ba? Nawa ko. Sige, Sa una ba? smart, hindi ka makuha. Bahay ko kagabi ba? Ang nala na siya, o, ikaw, hindi mo kamawajud ka. Ano ba, o, hindi nga nila mo, pero kamawajud ko mentally. O, ano ba? Ha? Ano yung buhaton? So, Gorgeous, nagdungo na, gorgeous. Oy! Ha? Tawag na? Nagdungo na siya. Naminaw na siya. Naminaw na siya. Naminaw na siya. Oy. Sakay! Naunsa kuno ko sa kaoy. So, napadira si Miss Gorgeous dira, napasang Gorgeous dira, what na, tuluan sa appeal. Na. Saon na lang, tuluan sa appeal. Parang tagakad ka ng mga technique saon pag-complete sa'yo nila. Na. Di na kayo ka mag-effort o ka, ano mo dito, kubot sa'yo na diyan yun. Ana dahil yun. Na. Diba? Muna, ang basics sa i-learn, di mo may pinaka-importante. Di makakaproceed sa difficult na lesson kung di ka kabaw sa basic, mag-lesson na ka. So, muna siya, i-master sa ang basic. Di mo na pinaka-importante. Diba? I do it. I'll do it ko no, gorgeous. Oh, very good. You will do it, Tanya. You will cooperate with Ate Anina. Tando na siya, gorgeous, oh. I do it. Gali. Oo. Gani, inalam mo cooperate yung Ate Anina mo. Okay. Muna din sa Ate Anina mo, kay muli na ako. Sabay mo tulo ni mo. Alam, di ba pa yung tulo ni mo? Diba? Kasi, tububoy mo, tuto siya mabising sa buboy, di ba? Unay time buboy, makatulog-tulog buboy, pero last na kay patience buboy, dahil na kayo mag-one, meditate food, o kayo na bilang laki, tulog, di ba? Nananan siya. So, cooperate yung ka para ganun kang ba-learn, so, tanang pa din sa atiyan mo, di ba? Lagi. Very early in the morning, na kayo time for exercise, wala ka No, exercise ah. Kanang istorya ha, gorgeous. Lahi na na. Oh, lahi na ko na, gorgeous. Hindi mo na sige mo time management. Time management.